Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, we will be reviewing and swatching some of the products from Pinkflash. I found this on Shopee app. You can see it down below. I'll link it on the description box. So, I think it is a sister company of Stagenius Cosmetic. It is also found on Shopee and they are from China, I believe also. So, without further ado, let's continue on the video. All of their products are cruelty-free pala, and their shelf life lasts until 24 months na pagkabukas mo. So that's pretty long. And also, all of their products are most of their products are under 100 pesos. Mangingilan-ngilan lang yung lumagpas ng 100 pesos. So, for the brows, I got two products, which is yung first is from Stagenius and the other one is from Pinkflash. The name of this pencil brow or eyebrow pencil from Pinkflash is soft eyebrow pencil, and meron siyang Pinkflash na nakalagay dito and pencil siya. I'm gonna swatch it for you guys. The shade dark gray brown, and it has 2.2 grams and it is 39 pesos. So, let's move on naman dun sa isang brow product na nakuha ko din, which is yung Stagenius. Detailing din siya dyan. At first, akala ko ito malaki siya. Hindi pala siya ganun kalakihan. Ganyan lang siya. Super liit, super cute. And it has 0.1 grams. And it retails for 69 pesos. And sa isang side, ano siya, spoolie. So for today, I will use both of them. I don't know how, but let's see. From Stagenius, I will use it para i-outline yung brows ko since manipis siya. And yung galing naman sa Pinkflash, ito yung pang-fill ko since mataba-taba yung kanyang point or yung mismong pencil. Before I forgot, isa-swatch ko din pala tong galing sa Stagenius. Is there even a difference? Yeah, parang medyo warm. Super nice siya. Naabot niya yung mga sparse area ng aking brows. So next, i-fill ko naman siya using our brow products from Pinkflash. Pencil yung ginagamit ko. I like to use this kind of brush, yung pang brows, then parang igaganon ko lang para talagang mag-blend ba. Kasi kung yung spoolie, parang kinukuha lang niya yung product. So, I need to blend it with this kind of brush na pang eyebrow product. Na-blend ko na siya. Kapag blended siya, ganyan yung itsura niya. Magko-concealer muna ako. So, na-concealer gagamitin natin. It is called Blasting Matte Concealer in the shade 02. So, it has 3.2 grams and it retails for 79 pesos. And so, ganyan yung detail niya. Parang may pag-gradient siya dito. Yan, ganyan siya. Nag-set agad. OMG, nag-set agad siya. Nag-set siya. Mabilis siya mag-set. Bilisan nyo na lang. So, next naman yung base natin, which is yung foundation. Nakikita nyo yung cutie-cutie nyo, oh. Liit-liit. Yung ingredients pala nila nandun sa mismong packaging. Pangalan pala nito is Lasting Matte Foundation in Warm Beige. And it has 25 grams and it retails for 99 pesos. So, ganyan yung kanyang labasan ng product. Ang fairness, te. Ang ganda niya, te. May pagka-sticky, no? Pero,
Hindi naman ganun ka-big deal. Feeling ko mabilis na maubos sa akin. Hindi siya ganun kapuno, like yung kapag hinawakan mo siya, punong-puno talaga siya. Pag pinress mo siyang ganyan, madami pa siyang air. Buildable pala yung kanyang coverage. Puti oh. Grabe siya. Grabe, warm beige na ba to? Umaitim ako. Hindi naman ako ganun kaitim ah. Yung consistency pala nung foundation, medyo runny siya. Pero quick drying as in. Katulad nung concealer nila, napakabilis matuyo or mag-set. Magko-concealer ako again. Under eye. Next product, nagamit ako ng meron silang chicken lip tint. Pero matte daw. This is in the shade 201. And it has 2.3 grams. It retails for 69 pesos. Amoy fruity. Kinakabahan ako. Baka masira yung base ko. Wala, yan ay sinasabi ko eh. Pigmented. Ano ba yan? Ano ba yan? Disaster. Oh my god, this is so pigmented. Next product pala is their translucent powder. This is, meron silang iba't ibang kind ng powder. Pero kinuha ko translucent. Meron silang ng pang light skin, lighter or fair skin. Meron din silang pang morena or pang dark skin. So, this one has 6 grams and it retails for 119 pesos. Ka-open mo ng ganyan, meron siyang puff. Ang ganda ng puff niya. Look, it's so cute and it's baby pink and all. May Pinkflash also. And makapal siya and malambot. Then, hubungad sa'yo kapag bago siya ganyan. So, tignan natin yung consistency ng kanyang powder. Let's see if mag-grit siya. Ayoko kasi yung gano'n eh. Pino in fairness. Pino siya. Nice. Kuha tayo. Gamitin natin to. Let's see if maganda siyang pang-apply. Powder ko yung buo kong FAQS. Kasi wala akong ibang powder na binili. I'm not sure kung meron sila, pero siguro meron yung mga yun. You might as well set yung brows ng konting-konti lang para mag-lash siya ng matagal talaga. Ibabrush ko lang yung natira sa FAQS lock ko. Mga extra powder. So, the next product that I will be using is their eyeliner in the shade black. Ang alam ko, isa lang yung kulay na meron sila. Lock All Day Eyeliner in black. It has 0.8 grams and it retails for 59 pesos. So, let me swatch it for you. Yeah. Super black. Napakaganda. Legitimism. So, the next product is contour. Ang pakakit ng contour nila, look oh. Ito yung kamay ko. Ito siya. Yung contour in the shade Float. And it has 1.7 grams. And it retails for 69 pesos. Napakaliit. Yung detailing niya, may flash sa gitna. So, I'll swatch it for you. Hindi ko pa ito nagamit or ever. Feeling ko maganda to pang contour sa nose. Tingnan mo, mas malaki pa yung brush ko, te. Maliit pa to niya na. Fairness, te, ganda. Pigmented siya, you don't need a lot. See, isang swipe lang, meron na siya. And namimimik niya yung shadow, te. Look, oh.
Magkukontour ako ng nose. So, the next one is blush, I guess. So, this is the Lip&Cheek blush in the shade Sunset. It retails for 69 pesos. I'll swatch it for you. Below the contour. It's so pretty. It's like orangey, burnt orange. Parang ganun siya. Smile, y'all. Hala, pigmented na. Ano ba yan? Dinab ko lang. Bakit ganyan? Ang gano'n ko ganyan. Let's highlight. Ganito yung highlight niya. Champagne-y. Parang champagne-y siya. I-swatch ko siya for you. Below no blush. Oh, it's so pretty. Parang siyang wet look. Parang basak. Let's see. Tingnan natin kung maganda din siya sa brush kapag in-apply na gamit ang brush. Kasi sa fingers, maganda siya. Oh, it's so pretty. Subtle lang siya, pero buildable. See? Gagakalain mo, ano ba to? 69 pesos lang din. And it has 1.7 grams. This is in the shade Moonlight. Be, ang ganda be. Meron akong pimple dito and I'm putting over it. Na-highlight ba? Hindi gaano, no? Ang galing. Ang pretty naman. Gagang ganda niya. Kakabit din ako dito sa inner. Ang tawag dyan? Inner corner. Alam mo yung ano, yung parang glass skin, parang ganun siya. Muti, ang ganda. Nakakainis. Nainis kasi maganda. All in all, sa lip products, meron akong 5. This is Steppin or G05, G06 or the Milk Tea, S02, the Twinkle, and the Lip&Cheek na ginamit natin kanina dito na sobrang pigmented tea. These are 69 pesos. And this one naman is 59 pesos. Ito yung lip cream nila in the shade Cookies. First, iswatch ko muna sila sa hands, then sa lips. Let's start with the Twinkle or yung, sabi, may plumping effecto, but I guess wala. It's just clear. Then Steppin, brownish pinkish. Steppin or yung G05, G06. Ito yung milk tea. Ito naman yung parang nude brown. Ano yung tsura niya? Lip cream, yung matte nila. Matte lip cream. Oh, kapal. Cookies naman to, cookies. Para siya parang pagka-orange. Orange, brown, pink combined. Lip&Cheek Duo. Yung cheek and lip, para siyang pinkish. Pinkish mauve. So, let's start with Twinkle. Siya may amoy na konting fruit. Pagka-fruity siya. Ganda na applicator niya kasi plastic siya. If ever pwede mo siyang gawing pang topper. At least, hindi madudumihan yung doe foot applicator ba tawag dito? Doe foot applicator. It's not sticky at all. Nagkabit siya ng parang pagka-pinkish sa lips ko. Let's wait dun sa plumping effects na sinasabi niya. I guess talaga wala talaga. May doubt ako dun. Hindi ko talaga alam kung dating this sensation siya. Hindi ko alam kung nasa isip ko lang o talaga may nangyayari. Anyways, dun tayo sa pangalawa, which is the Steppin or the G05. So, yung applicator niya is like that. Pretty naman. Ang pretty naman nito. So, the next one is the Milk Tea or G06. Napaka-sheer lang ng color niya.
hindi niya, kung nakikita nyo, hindi niya natatakpan yung pagka pink ng aking lips. Pero it looks like this. So, saan ba ako mag-start? Siguro mag-start ako dun sa Lip&Cheek. Yung applicator niya ganito siya, like normal doe foot applicator. Medyo mas malakas yung fruity effect niya or fruity smell. So, let's see. Creamy. Madali siya i-blend. Ito yung yung 201 na ginamit ko sa cheeks kanina. Ang ganda niya, te. Wala. Ano ba yan? Nag-set ba? Para siyang powder. Grabe, 69 pesos. So, the last is N05 or the Melting Matte Lip Cream in Cookies. 59 pesos. Same applicator ng mga gloss. Iba yung amoy na ito. Amoy cookies and cream ng Selecta. Kita nyo ba to? Isang swipe. I mean, oo, isang pump and isang swipe lang. Na-cover nyo na yung buong lips ko. Hintayin natin siyang matuyo. Grabe, para ako pinagsasampal. Grabe yung pigment ng brush nila. Actually, grabe yung pigment lahat. As in, ang ganda. Tingnan, tagal ko nakatutok sa ilaw. Hindi pa nag-oil up yung aking face. Hindi nag-oily yung aking kilay, which is not normal. Napaka-oily ng aking kilay, guys. So, feeling ko tuyo na siya. So, let's try the kiss test. Wala. May laway pa. Wala. Dito. Gusto ko naman i-try. Itatop ko siya gamit ang ating Plumpmax lip gloss. This is in the shade Twinkle. Ang ganda talaga ng applicator na, oh. Kasi napaka-flat tingnan ng lips ko na dry lang. I'll just finalize my look and babalik ako. Hi! So, this is the final look. Nagkapit lang ako nung falsies. Maliit na falsies lang. Hinamit ko lang sa dulo and pinabaan ko lang yung aking eyeliner para makita siya dahil natakpan siya ng ating falsies. And pinalitan ko yung ating lip product. Ginamit ko yung milk tea. Because why not? Diba? So, this is the final look. I hope you like it. And sana nakatulong ako sa pag-shopping nyo. Sa pag-tingin if sulit ba yung pagbili nyo sa Pinkflash. I guess sulit naman siya. Worth it siya. Good na good. Sulit na sulit siya if bibili kayo na sa Pinkflash ng makeup nyo. So, madami-dami ka na mabibili sa 1,000 peso. So, if you like the video, please like, comment something below, share this to your friends, and subscribe to my channel, and click the notification bell beside the subscribe button. So, this is the final look.